Hi mga friends! Welcome back again to my channel. This is me, Victoria, and if you're new, then welcome. So for today's vlog, ang ituturo ko naman sa inyo is kung paano mag-cut crease. Para saan nga ba ang cut crease? Ang cut crease is to create an illusion or ginagawa siya to create an illusion para maging deep set ang ating mga mata, which is something na hindi common sa ating mga Asian. Kasi tayong mga Asian or mga Pacific Islanders is mga singket ang ating mga mata. So, yung pagiging deep set is common siya sa mga Caucasian, sa mga American, sa mga European. So, later in the video, ipapakita ko sa inyo yung tekniko kung paano siya gawin. This video is dedicated para sa lahat ng mga gustong matutong mag-makeup, para sa lahat ng gustong matutong mag-cut crease. Special mention ko yung isa sa mga subscribers ko, supporters ko, at itinuturing ko na rin na friend. Walang iba kundi si Lauren Reina. Siya ay taga Bicol pa. So, Lauren, sana may matutunan ka sa panonood ng aking video at sana yung matututunan mo dito is magamit mo para sa ikabubuti or ikaunlad mo, at good luck sa iyong pangarap. Sana maging makeup artist ka rin kagaya namin balang araw. As you can see, ready na tong mata na to for our cut crease tutorial. Bago ako mag-start mag-blend, nilagyan ko muna siya ng highlighter as a base. Bali, ang magiging pinaka-purpose nun is for easier blending, para mas lumabas yung color ng eyeshadow na gagamitin ko, at saka para mas madaling mag-glide yung mga brushes na gagamitin ko sa aking eyelids. Ang gagawin ko naman ngayon is mag-apply ng transition color. Yung transition color, bali siya yung pinaka-first color ng eyeshadow na gagamitin natin para sa ating cut crease. Mag-start ako dito sa pinaka-outer corner and then i-blend ko siya papasok. So ngayon naman, gamit ang mas maliit na blending brush, gagamit naman tayo ng shade na mga 3 to 4 times darker compared dun sa unang eyeshadow na ginamit natin. Bali, ilalagay natin siya dito sa may crease. Bali, ang purpose nun is para mag-create ng depth at saka para mas may emphasis na rin yung ating crease na ginawa. So mag-start ulit tayo dito sa may pinaka-outer corner. I-blend nyo lang ulit siya. Papasok. Gusto ko is hanggang dito lang. Pero pwede nyo rin ipasok hanggang dito. It's up to you. So, bali ngayon, 2 shades na ng eyeshadow yung nagamit natin. Una is yung transition color, and then yung brown na shade. So, diba, mas nagmukha na siyang deep set. Yung sa ibang makeup artist, okay na yan. Bali, maglalagay na sila ng liquid eyeliner, false eyelashes, tas lilinisin na lang nila. Pero ako, dahil sa gusto ko, mas maging mas malalim pa siya, maglalagay ako ng black na eyeshadow dito. This is optional ha. Kung ayaw nyo itong gawin, okay lang din. Nasa sa inyo yon. Bahala kayo sa buhay nyo. Basta sa akin lang, gusto ko is yung mas magmukha siyang deep set. Tapos gamit ulit yung medium size na blender natin. I-blend lang natin siyang mabuti para ma-diffuse yung color. Para pumutla siya. Kasi masyadong harsh, diba? As you can see. So, ayan, bali, 3 eyeshadow na yung nagamit natin. Light, medium, dark na siya. Dahil sa nilagyan natin siya ng black eyeshadow, parang mas nagkaroon na siya ngayon ng depth. Mas naging 3-dimensional na siya. So, this time naman, lilinisin na natin yung ating crease gamit ang concealer at saka yung concealer brush.
So, ngayon naman, lilinisin natin itong ibaba. At itong part na to, gamit ulit yung concealer na ginamit natin kanina dito sa lid. Para mas maging malinis lang at mas maging sharp yung wing or yung V-shape dito sa labas. So, ayan, tapos na ako maglagay ng liquid eyeliner. Bale, ang gagawin ko naman is lalagyan ko ng black eyeshadow dito sa part nito. Pero this is optional, pero mas prefer ko naglalagay. So, ayan na mga friends, naglagay na ako ng eyelashes, taas at baba. Naglagay rin ako ng contact lens, and then, naglagay na rin ako ng kilay. O, diba? So, I'm really hoping na may natutunan ng friend ko na si Lian. So, para sa'yo to.